Ang pananakit sa balikat ay pwedeng isang sintomas ng sakit sa puso. Sa videong ito, tuturuan kita ng 5 warning signs to help you determine cardiac problem which can mimic as shoulder pain. And samahan mo ako sa dulo ng video because you don't want to miss any of these 5 warning signs. Magandang araw po, Doc Sherry po, Doctor of Physical Therapy. Welcome to my channel. Maraming kondisyon ang makakadulot ng pananakit sa ating balikat, tulad na lamang ng frozen shoulder or adhesive capsulitis na common sa mga taong above 40 years old. Pwede din itong caused by arthritis, pwedeng dahil sa pagkapunit ng muscle at pwede din dahil sa impingement. But ang pananakit po sa ating balikat ay pwede ding isang sintomas or your body's way of telling you to have your heart checked. Gusto kong i-share ang information na ito para sa iyo para magiging gabay as to when to have yourself checked with a cardiologist. Kasi most often than not, mahirap ito pinpoint kasi it would give one the sensation na ang problem talaga ay nagmumula sa shoulder joint itself, where in fact, pwede ito maging referred pain lang sa iba't ibang kondisyon sa puso. Ang pananakit sa balikat could be a referred pain from the heart, especially for those above 50 years old, sa mga tao na may kapatid or may mga magulang na may heart conditions. Sa presence ng kondisyon tulad na lamang ng hypertension, diabetes, at sa mga taong matataas ang cholesterol level, pwede din ito mangyari sa taong below 50 years old if meron silang atherosclerosis or plaque formation sa kanilang ugat. Mas common din ito mangyari sa mga tao na may history kung saan nahirapan silang huminga or sa mga tao na naka-undergo ng operation sa kanilang puso. Ito ang 5 warning signs na ang sakit sa balikat ay pwedeng isang referred pain from the heart. Ang paglala ng sakit sa iyong balikat kung ikaw ay gumawa ng activities na hindi naman nag-require sa paggamit sa iyong arm at sa iyong shoulder. Tulad na lamang halimbawa when you do stair climbing or stationary bicycle. If napansin mo na mas naglala ang pain scale mo sa iyong shoulder, even 3 to 5 minutes of doing the activity, this can be a warning sign that shoulder pain is a referred pain from the heart. Ang pananakit sa left mo na balikat plus pananakit sa iyong bibig, sa iyong jaw, or sometimes sa iyong ngipin, na pwede ding samahan ng tightness or pain dito sa chest at left arm mo na mag-radiate sa 4th and 5th finger mo can be a possible sign of angina. Ang angina po ay nangyayari kung kulang na ang amount ng dugo sa ating puso. If sa tingin mo nakakatulong ang impormasyon sa videong ito, please take only 1 second of your time po to please click the like button below as your way of supporting this channel. Ang pananakit sa balikat plus pagpapawis, if there is difficulty with breathing or feeling of tightness or squeezing sensation dito sa chest, neck pain, at pwede ding upper back pain and pain below the sternum, especially sa mga tao na may diabetes, hypertension, at mataas ang cholesterol level. These could be warning signs that shoulder pain can be a referred pain from the heart. Mas maganda po at mas mainam po na magpa-check ka kaagad sa iyong cardiologist. Ang pananakit sa balikat coupled with fatigue, painful joints, and overall general body malaise can be symptoms po of a rheumatic heart disease. Ang rheumatic heart disease po ay isang kondisyon sa puso kung saan ang valves ay affected after a person is exposed to a streptococcal infection. Left shoulder pain, but sometimes it may affect the right as well, coupled with difficulty breathing kung ikaw ay nakahiga, but you will feel better when you lean forward is a possible sign of pericarditis.
Ang pericarditis po ay isang kondisyon sa ating puso kung saan ang covering ng ating heart ay namamaga. Kadalasan, mahirap po i-pinpoint ang rason kung bakit nagkakaroon ng pericarditis, pero pwede itong mangyari after an infection tulad na lamang halimbawa sa COVID-19. Ito po ang 5 warning signs to help guide you as to when shoulder pain can be a referred pain from your heart. If nakakaramdam ka sa 5 sintomas na na-mention ko, mas maganda at mas mainam po na magpa-check up ka sa isang cardiologist dyan lang sa iyong lugar. Dapat natin tandaan na ang kalusugan ang ating unang yaman. If ikaw ay nagsuffer sa frozen shoulder, meron akong video dito, makakatulong ito sa iyo. If umabot ka hanggang sa dulo ng videong ito, please comment healthy heart sa comment section below because I would really love to hear from you. Maraming salamat po sa panunood. This is again Doc Sherry. Stay safe, stay happy and healthy. God bless you. Hi, Doc Sherry po, Doctor of Physical Therapy. Good news sa mga nandito sa Pilipinas, available na po ang BeFREEZE Fragrant Cooling Gel. This is a unique formulation of Arnica montana extract, which had been proven sa mga pag-aaral that it has the same effect as that of ibuprofen in relieving the pain without any side effects. Napakaganda po nito for muscle, joint, and even arthritis pain. A little goes a long way. Ipahid mo lang ang konting amount 2 times a day and you can really see and feel the difference. This one is already available for national shipping through Shopee and with cash on delivery option. This is a unique formulation. It is non-greasy and it is fragrant. Pwedeng-pwede mo ito magamit sa iyong opisina dahil it really smells that good. Try BeFREEZE Fragrant Cooling Gel and see for yourself the difference. God bless you po.